Colonel Marcos, uh, kailan po kayo naging polis? Um, Mr. Chair, May, May 2, 1990. Oh no, I was a cadet or uh, May 2, 1994, but I become a police inspector in April 1996. Ano po ang rank nyo ngayon? I'm a full colonel, sir. Police colonel. Noong naging police po kayo, saan kayo unang na-assign? My first assignment was the Presidential Security Group, sir, in Malacanang, on the time of President Ramos. Paano kayo napadpad bilang head ng CIDG? I was assigned in CIDG or reassigned in CIDG on 2016, July. Kayo po ay nailipat lamang sa CIDG uh, Region 8 noong July 16, Uh, July 2016 sa utos ni Senator uh, sa utos ni Chief PNP Batol Dela Rosa tama po ba? Uh, not presumptively sir because he was the Chief PNP but the orders were, was, was issued by DPRM. At kayo po ay na-assign doon bilang isang malaking grupo mula sa inyong dating assignment tama po ba? no siguro Mr. Chair because uh, I, I, I cannot categorize yung malaking grupo po. Pero alam nyo ba kung ba't kayo na-assign sa CIDG8? Ang nangyari po noon, I was assigned in uh, Leyte PRO8, Police Regional Office 8, in Leyte PPO. Then on July 16, 2000, uh, in July 2016, uh, po ako ng tulong sa provincial director ko. Sabi ko, sir, para naman ako maka-experience ng ibang assignment, at the same time, uh, uh, nagsignify ako na ma-assign ng CIDG, kaya po ako na naisuhan ng order papuntang CIDG headquarters. Sino nag-recommenda sa inyo para maging ano, Uh, pinuno ng CIDJ? Meron po ba nagrekomenda sa inyo? Wala naman po, sir. Pero during that time, marami pong vacant position yung yung regional chief ng CIDJ because some of my upper class already moved for higher position. Kaya nung nabakanti po yung yung regional chief ng 8, nasakto po sir na nasign ako doon, ah, uh, ako po ang na-designate. Nung dumating din po ako ng Region 8, wala na pong regional chief doon na mag-turnover pa or na doon pa siya para palitan ko. Bilang CIDG 8 po, ano po ang inyong katungkulan? Bali, ako po yung regional chief ng CIDG 8 po. Ano po yun yung trabaho? trabaho? Uh, my work was to supervise the provincial office offices. Uh, ng ng regional field unit 8 mayroon po ako ng field unit sa all parts of the provinces of Samar, to include Leyte, sir. Leyte and Southern Leyte. Including Tacloban City. Okay. Nung naupo po kayong si IDG, uh chief, kayo po ay na-dismiss na ilang buwan lamang pagkatapos inyo malipat sa CIDG 8 matapos ang involvement ninyo sa pagpatay kay Alberta Lady Mayor Rolando Espinosa at drug, drug, suspect na si Raul Yap. Tama po ba? Yes, sir. It was part of the procedure of the PNP. If you're, you are under investigation, you will be put in the holding center uh, to give way, pave way to the investigation. At kanina, sinabi niyo po na nagsiserve kayo ng warrant, no? Kay Mayor Espinosa dahil sa di umano'y violation niya sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Tama po ba ito? Tama po, sir. Paano nagkaroon si Mayor Espinosa uh, ng violation sa batas na ito habang na nakakulong siya sa loob ng kulungan? Uh, the Espinosa Group, sir, was monitored as their illegal trade since may knowledge in 2015 pa po. Kasama po sila sa drug list ng pro 8 Nung nasa personnel pa po ako naka-assign, hindi pa po ako na-assign ng CIDG. Nasa nandoon na po sila. They were already monitored. Pero nung during that time na nakakulong na po siya because uh, virtue of warrant of arrest na wala pong bail, uh, they continue their drug trade we, we keep on monitoring. Hindi man po ang trabaho po ng PNP, hindi pwede perke nakakulong na po yung tao na involved sa drugs, is we stop monitoring. Okay. Normal po ba na nagsiserve ng warrant of arrest sa kulungan? Mr. Chair, I answer a definite yes or no on that because ang trabaho lang po ng polis is mag-apply po ng search warrant. Pag ina pinaprove po ng judge, implement po namin. Hindi, tinatanong ko nga po kayo. Normal po ba na nagsaserve ng search warrant sa loob ng kulungan? Yes or no po? Normal po ba ito? If there is a compelling reason, sir, yes. So that the time that we applied, yes, sir. So meron kayong mga nabalitaan na ginawang ganito ang kapulisan sa ibang lugar? Mayroon na po mga nabanggit, sir. Mayroon din nga po sa MPD sariling opisina ng Manila Police, inaplayan ng search warrant. Okay. Alam niyo po ba kung anong batas o regulasyon uh, na nagsasabi na kailangan mag-issue ng search warrant sa kulungan? Meron bang batas na ito? Wala po ako nalalaman, sir. Wala kayo nalalaman? Wala po, sir. Pamilyar po ba kayo sa mga search warrants? Yes, po. Uh, we have applied uh, several search warrants already, sir. Ang search warrant po ay mahalaga sa due process ng isang tao dahil sinisiguro nito na limited lang ang search na nakalagay sa warrant ay walang abusong magaganap sa mga tao o subject, di po ba? Tama po, sir. Naniniwala po ba kayo na kailangan ng search warrant para sa isang nasa loob ng kulungan na kahit wala naman talaga silang tinatawag na expectation of privacy? If there is a compelling reason as we justified to the judge so that the search warrant will be approved, yun po ang ginawa namin, sir. Hindi po ba meron namang regular inspection na ginagawa sa loob ng kulungan as a matter of procedure para i-check ang mga gamit na nakakulong kung may mga illegal na bagay silang ginagawa sa loob ng kulungan? Normal po yon sa isang jail facility. Trabaho po nila yon sir. So bakit kayo kailangan na mag-serve mag ng search warrant? Kung meron naman pala ganun. Because we have a reason to believe that already the jail guards, some of the jail guards are already involved. So meron mga reports sa inyo na yung jail guards involved sa illegal na gawain? Yes, sir. I have no further question, Mr. Chair. Thank you Mr. Chair. Subscribe na sa Teleradio Servicio YouTube channel.